Hi girls, it's me again, Rochelle, and welcome to my channel! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bulanglang, or basically ito ay sinabawang gulay. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag nito sa ibang lugar, pero sa pagkakaalam ko, yung iba ang tawag nila dito laswa. Parang laswa yata yung tawag dito, and then dun sa ibang mga lugar is hindi ko naman alam na kung anong tawag nila dito. Basta pagka sa pangkaraniwang niyang pangalan, ang pinakakilala ng lahat is sinabawang gulay. So yan, ito lang yung mga gulay na available that time na magluto ako. So yan lang yung ginamit ko. Meron lang akong okra, sitaw, sibuyas, alugbati at kalabasa. And pwede rin naman kayo magdagdag ng talong or kung anong mga gulay yung nakakain nyo or yung paborito nyo. Kasi itong mga gulay na to, ito talaga yung mga kinakain namin. Kaya ito yung pinagsasama-sama ko dito sa bulanglang na tinatawag ko. I don't know kung Ilocano word yung bulanglang, pero kasi sa Nueva Ecija kahit na Tagalog yung salita namin at hindi naman kami Ilocano is bulanglang yung tawag nito sa amin. So yun yung nakalakihan ko, yun na yung sinusunod ko. And then wala namang measurements to, depende na lang siguro sa inyo, sa panlasa nyo, ganun, kung gaano kadami yung isasabaw nyo or basta depende na sa inyo kung papasa ba siya sa panlasa nyo. Pero kung mahilig naman kayo sa gulay, sigurado magugustuhan nyo yung lasa nito. Basta sundin nyo na lang kung paano ko siya lulutuin. Tapos yung mga gulay, huwag nyo kakalimutan yang hugasan. Ang panangkap na gagamitin ko dito is bagong alamang, mga 3 kutsara, tapos ginisa mix, 1 sachet. Pero kung may isda kayo, piniritong isda, pwede rin siya, piniritong galunggong, ganun, pwede. Pwede nyo siyang lagyan. Pero sa akin, wala akong isda that time. Kaya ang ginamit ko is fish cubes. Okay naman na sa akin yun kahit walang isda. Malasang isda din naman yung cubes. So, yan, pine-prepare ko lang yung paglulutuan. Hinahanap ko pa yata yung kaldero dyan. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko, hindi nakuha ng camera. Sa totoo lang, hindi ako nito lagi nag-uulam. Kahit na masarap siya sa panlasa ko, hindi ko siya nilalagi-lagi na inuulam. Bakit? Kasi ayun, napapalakas akong kumain ng kanin pagka ganito yung inuulam namin. So, iwas-iwas ako sa pagkain lagi ng ganito kasi hindi ko talaga napipigilan yung sarili ko na kumain ng maraming kanin. Kasi, ang bisyo ko, pagka ganito yung ulam, gusto ko lumulutang talaga yung kanin sa sabaw. Yung talagang namamaga talaga yung kanin dun sa sabaw pag nakababad siya. Kaya ayun, gusto ko maraming kanin pagkakain ng ganito. At parang ang tagal ko naman yata lumabas dito. O yan, nahugasan ko na yung alugbati. And then, magsisimula na tayo. Maglalagay lang tayo ng tubig. Hindi na natin kailangan ng mantika. Tansyahin nyo lang, siguro mga 4 na ganito yung nilagay ko. Hindi ko alam kung anong sukat ng baso na yan eh. Basta malaki siya. Tapos, hiniwa ko lang ng ganyan yung sibuyas. And syempre, kailangan pandarin nyo na yung kalan. Para habang naghahalo-halo kayo is, ayun, umiinit yung tubig. So yan, dinerecho ko na yung bagoong alamang. Tapos yung fish cubes, 1 piraso lang naman, okay na yan. And then, itong ginisa mix. 1 lang yung nagamit ko dito kasi okay na sa akin yung lasa niyan. Para manunuot talaga yung linamnam dun sa sabaw. Yun kasi yung hinahanap-hanap ko pag ganito yung ulam. Ewan ko, minsan meron akong mga luto na parang sawa ako
Pero pag kasi yung ganito yung ginagawa ko, hindi talaga ako nagsasawa sa kanya. So, ang uunahin yung ilagay is yung mga gulay na matitigas. Sana all matigas. So, yan. Kalabasa muna yung nilagay ko. And then, nilagay ko na yung sitaw. Marami akong biniling sitaw kasi paborito yan ni RJ. And, siguro yung mga nagastos ko dito sa lahat ng sangkap is around 70 pesos kasi dito sa Maynila binibili yung mga gulay. Lahat binibili. Kaya yun, napagastos ako. Pero kung sa probinsya kayo, hindi na siguro kailangan gumastos. So yan, naglagay lang ako ng 3 pirasong okra. 10 piso yata bili ko nito. Kalimutan ko na. So yan. Haluin nyo lang siya at hihintayin nyo lang maluto yung gulay. Hintayin nyo lang siyang lumambot. And pag ganito na yung itsura niya at malapit nang maluto yung gulay nyo, pwede nyo nang ilagay yung inyong alugbati. Kasi mabilis lang to maluto, kaya huli siyang nilalagay. Para sa akin, dito ko lang din siya natutunang kainin sa Maynila kasi sa probinsya naman namin, hindi naman siya masyadong kilala. Siguro hindi kinakain, ganun. Pero depende pa rin. Dito ko lang siya natutunan kasi maraming Bisaya dito sa lugar namin. And, ayun, lagi silang nagluluto ng ganyan. Kaya natutunan na rin namin kainin. So, yan. Ganyan lang yung gagawin nyo. Tapos, titikman nyo syempre kung okay na ba sa inyo yung lasa. Kung hindi pa, syempre magdagdag kayo ng konting pampalasa. Pero kung okay na, pwede na yun. Hintayin nyo lang maluto yung alukbati and pwede nang patayin. And syempre, huwag nyo kakalimutan patayin yung gasol.